Meron tayong MIG sa mesa natin ngayon. Brand nito, Powerhouse. Yan. Ang model yan, makikita nyo yung model, Migwell 250 Tech. Tapos 3-in-1 to, MIG, TIG at saka MMA. Tapos ang pinaka problema ni customer dito ay isa, yung fan. Pangit to yung tunog, tsaka hindi ko malaman kung anong klaseng problema, no? Kaya testingin natin. Nakahanda na yung voltmeter natin doon, monitor. Tapos try natin yon, on natin. Yan, makikita nyo pangit yung tunog ng fan. Yan, humihinto-hinto. Tapos tumutunog-tunog din yung, at saka meron tayong diagram nito, matagal na. Siguro ang labas ng unit na to is nasa 3 to 4 years siguro ang unang labas nito ni MIG, ni Powerhouse. Okay, kailangan ko na lang munang i-check up at saka i-troubleshoot para malaman natin kung anong naging problema ng welding na to. Saka ako na ipapakita yung board view nito. Ito na yung board ni Migwell 250. At saka tinanggal ko na rin yung isang IGBT. Bali tapos ko na pong mapalitan ng piyesa to. Na pinalitan lang natin dito is yan. Bali 4 na sinner diode dito. Kung mapapansin nyo, bago na yung sinner. Yan, at saka dyan. Kasi yung dalawang sinner diode dito ay nag-iiba yung reading. Kaya pinalitan natin. Baka sakaling yun lang din ang sira. At saka subukan natin mamaya pag on. At saka ito pala, no? Pagka ganito ang ginagawa nyo, kung magte-testing kayo ng walang heatsink na nakakabit sa IGBT, mula pag on nyo, siguro mga 5 seconds lang, patayin nyo na kagad. Huwag nyo nang hayaang tumagal na umabot ng 1 minuto kasi masisira to. Umiinit kasi umandar na. Kasi meron ako nakikita sa iba na nag-test nang hindi kabit yung heatsink. Ingat-ingat lang kayo doon kasi malamang masisira nyo yung IGBT nyo. Medyo may kamahalan din naman ng presyo nito. Meron naman iba mura, maraming mura sa online, pero hindi ako nabili sa online kasi nadala na ako sa online. Dami kong binili dyan, wala man akong nagamit kahit isa. Tapos ito yung ano niya, output diode 3. Yung number is yan 60. So tatlong 60, so 180. Tapos 250 yung Migwell, medyo okay na rin kaysa nung isang ginawa ko na dalawa lang yung output diode tapos 600 pa. Pagka original na mga pyesa katulad nito, original pa, talagang matibay yung mga IGBT niyan. Yung replacement naman na medyo maganda-gandang klase, doon na kayo. Pero hanggat wala, kailangan nyo maghanap ng medyo matibay na nagbebenta ng mga IGBT sa lugar nyo, kahit nasa online. Pero sa akin, hindi na ako nakakakuha sa online. Tapos ito yung board view niyan ni Migwell. Yan. Ayan yan. Tapos ito din yung sa taas. Bali mamaya subukan kong i-on to, ano.
Pero bago ko i-on, kailangan ko munang ikabit yung heatsink para iwas sira tayo. So far, yun lang muna yung ginalaw ko dito. At saka yung microcontroller niyan yan. Ang kagandahan lang kay kay Powerhouse, kasi hindi siya nagre-rely doon sa microcontroller. Ang function lang ng microcontroller mag-switch lang. Hindi siya kumuha nung signal ng PWM papuntang IGBT. Ito yung bali dalawang ginamit niya. Dalawang PWM. Isa rito, PWM to. Isa dyan, at saka dalawang op-amp. Yung mataas op-amp at saka yan op-amp din. Yung microcontroller, ang trabaho lang nito kay Powerhouse para maglipat ng mga switching. Yun lang ang trabaho dito. At saka makokontrol naman dito eh. Ito kasama na dito sa sa microcontroller. Pero yung signal mismo niyan dito na kumuha sa dalawa. So yun lang. Karagdagang kaalaman sa electronic, parati kayong magsisimula dun sa pinaka-basic. Mula pagtanggap nyo ng unit, kailangan nyo talaga magsimula sa basic. Huwag nyo kayong testing lang. Pagka kuha nyo ng unit, testing kagad kung paano kung may sira yun, di putok kagad, sabog. Kung may ilaw yung gamit nyo, okay lang din. Pero kung wala, dapat sa akin hindi na kailangan yung ilaw. So ngayon testing natin to, panda rin. Yan. Tapos sumilaw yung overcurrent natin. Tapos wala rin tayong output voltage. So nagpalit na tayo niyan. Ang naging problema yun, hanapin ko lang dun sa microcontroller yung naging problema niyan. Ang trabaho ng microcontroller dito, nagsi-switch lang siya ng mode, kung it's either TIG, MIG or MMA. Tapos meron naman dalawang op-amp dito, yan op-amp yan, at saka yun op-amp din yun. Yan. So kailangan ko munang hanapin yung problema dyan, bakit tumilaw yung overcurrent natin. Kasi dito nagpalit naman ako dito yung mga Zener diode na yan, okay naman, pero hindi ko pa naman pinalitan yung IGBT niyan. So yun lang muna, hanapin ko muna, tapos saka ko na lang sabihin kung anong napalitan nating piyesa. Balik tayo bago ko i-power on ulit to. So, nagpalit tayo ng op-amp, yun yung op-amp na yun, yung mataas. Tapos subukan natin, hindi ko pa nasusubukan to. Kung mawawala ba yung ilaw ng overcurrent. Yun, nawala, at saka nagkaroon na ng display. At saka meron na rin tayong 42.4 volts. Bali okay na yan. At saka yung tunog ng fan hindi na rin pauga-uga. Tapos saka natin malalaman yung okay na ba yung wielding pag tinesting natin doon sa labas, at saka nakokontrol natin yung ampere, kung okay ba, at saka kung okay ba o hindi. Sana okay, kasi nagpalit na tayo niyan. So yun lang ang naging problema dito. Doon na tayo sa labas para i-testing i-welding to. Kailangan ko munang i-assemble. Ngayon nandito tayo sa labas para i-testing si Powerhouse MiG-250. On natin yung unit. So ayan, set tayo ng 89 ampere. Bali okay naman. Sasagad natin ng 250.
So, bali okay na. At saka yung fan, hindi na rin umuga-uga yung tunog. Bali, balik ko lang tayo sa loob. Bali, okay na to. Balik tayo dito sa loob, ano? Inassemble na natin, okay na yan. Tapos na rin nating matesting kanina, okay naman yun. Yung nakokontrol naman natin yung ampere, yun yung pinaka-importante sa lahat. Tsaka nilinis natin ng konti, pati yung wire dito. So, bali okay na to. Pwede ko nang ibigay kay customer to. So, kita-kita ulit tayo sa susunod na video. Hanggang sa muli, maraming salamat ulit.